Kay mga paps, ano namon ng... May kasunod sa likod mo. Ay, may kasunod. Ng reunion namon, mini reunion, 20th anniversary namon. So, ari na kami din sa balay ni Eric. Kaya dili kami ma-celebrate. Ala. Sila, dugit. Basi why man party, postpone? Dili gid man. Oo. Okay, yun siya na. Tuway pa man tao. Din kita ya. Ito, plus tapos. Skype kayo. Ano sila? Abi Joyce lang. Makaigo ko de. Tingnan mo forward ka kita. Ayun na kita. Alright. Musta na? Sino pa naman? Ikaw lang, ikaw lang. Okay. Hi, moms! Congratulations, moms! Late ka na naman. Oo, hindi. Kayo nakapit pa kung saan, no? Hindi na sa... Hoy! Ay, may pakita ko galihap. Leche flan! Sobra. Kasi may nobra. Ba't di ko? Kung nagkalisteria. Sige. Sino ang luto? Saan rin mo? Ikaw? Ikaw din nagluto? Or gipaluto? Ay, hindi ko luto. Ikaw lang nagsugo. Ako rin naman. Ano, mabulit mo na luto. Kaon na, kaon. O, kaon. Namit, gid. Namit, gid ya. Mga Anong namet? Ang ano? So, gamay lang kami galing subong. Gamayan ka? Gamay lang. Gamayan ka? Ano? Gamay lang ta sa head count pero sa kilo go. Oo. Nasunit ipabutangan ta pulang sugaw. Basta hindi ka nagkitakitaan kung kulang ka. Man say of more GL. Man siya. Takuan mo lang mata mo. Uy, na-miss ka na Kirby. Say hi. Pinapilit ba? Wala pa ka buhilo mo. Sige lang makainom sa karon, okay na na. Ay, no, okay na. Makatubat, so kaya. Tuway mo kidala nesi mo bata. Bawan man. Panahan mo ko ne. Yung dalon mo na. Ang imo alagaw yung dalaman. Dapat tuyang malakad. Ako nga nilag ko, ay ko nakindala. Birthday madaan subong sa ngamon nga amigo na si GP. Ariya cake ko. Matamat kami na mo. Nahulog sa pan. Ay, Kahit lang wala tubig. okay lang na, mga ulog-ulog. Tura lang na. Mga bayi. Amo na yung mga girls namon. Okay? Mga girls namon. Dapat next sa reunion. Next sa reunion. Ito sa tatay. Ikaw. Oh, kita naman lang. Gamay lang kami mga lalaki, subong tayo. Outnumbered kami. Outnumbered pero okay lang. Kailan? Kulay ko. Ay. Alright. Mantap ya? Nice. Thanks. Kami kumiko ganyan sa una yun. Subong hindi na. Tubo pa. Chimpo mo na yan. Chimpo mo na yan. Hindi na naman chimpo yan. May action. Action. Tapos sino ba miss natin sa Filipino?
Pero poga, mag-cheating, kakita ya ka na. May miss lang mo na? Kung bad day, ginaya. Pero kung nami yung buhok, Yeah, mo nag-tell nga sa Kakas to ba, hindi ka manguyab. okay ka ba? Kaya basi mag-timing. Yeah, ano na eh. Tapos sige. Ayun ang birthday boy. Hoy! Birthday boy! My birthday. So wala ko amot. Wala amot eh, syempre. Word. Bugi na ya. Happy birthday, Birthday. happy birthday. to you. Okay. Sina. Okay. Happy birthday, Bada. Yo te, din da. Hindi, ano pa, be? But, may mga memories ka part sa high school. Part nga daw gusto mo i-share. Ang pagpa-beach. Hindi na yan. Ako gusto ko man eh, pagka-beach Ano? Sino ang transaction? kay Bernardo. Kay Bernardo. Puntak ito. Paring Bernardo. Bern, kinadumdong wag hindi namon. By the way, Bern, why pa ito ko din naman nabayaran yung ngalamutan. Thank you na na. Amo yung mga kabataan. Mga bata na niya sa mga classmates namon. Yes, English. Okay, John! Okay, pakitaas na. Laban-laban, nasa sa likod ng sopa. May first na kami nga natulog. Bye, Nas! Anong hindi mo malipatan sa high school? Okay. Ambot, wala akong kabalo. Nalipatan ko na galing. Sige, Ben. Ikaw ano, hindi mo malipatan? Ikaw ka nung hindi malipatan. Ako hindi mo malipatan? Hindi, ginapang ko ta ka. Ikaw anong hindi mo malipatan? Hambal ko, ikaw anong hindi mo malipatan? Lang gumatik. Ang pagsaot nyo ni Gina. Oh! Sinong crush mo sa high school? Na! Data mo bisa. Wala akong crush sa high school, sa college. Ako yung may crush. Duwa na bata mo. Kumusta man ang experience mo? Sang basin. Okay man? Why? Hangin? Hangin lang? Okay. Wow. Garawit. Aw! Garawit. Dad! Ala nang rawit! Gawat siya shout out sa mga wala din. Isipan nyo bala. Kami lang si JP, si Ronnie, si Kid, si Clement, Akube, si Eric. Gamay lang, outnumbered puro bayo. Pero... Sa sunod na reunion, dapat ara na kamo, tapos inyo na tanan gasto. Bas hindi rin sila mag-attend. Hindi na palaman, hindi na kita madayon no? Dako gali nga pasalamat kay kay Amy. Okay? Wow, cleavage. Focus. Kay wow, puklo. Kaya of course, salamat man kay Odette, no? Si Odette ang amon din nga... Kasi focus mo si Amy, ano nga. Di nakita. Palihog lang ba na? Sige, focus. Okay. Din. Lagana.
Sino ang pinaka-gwapo? Gwapo lang ang tsura lang Okay. Luwasin mo, board. Luwas lang sa akon, kay obvious mo na. Okay, iwan lang sa akon na. Si Joseph! Si Joseph. Why ba lang ulangob lang? Ang totoo. Mga tigilay mo. Lain mga section. Magwapo na Wala na, but Jeepy, gwapo na. Jumarilya na. Jumarilya. birthday mo yan. Si Eric. Birthday mo. Be, gwapo gid man. Hindi man gito. Okay, dito ma-start. Okay. Sino feeling mo ang pinaka-gwapo sa mga classmates? Except lang sa ako. Wala kami kabahan eh. Wala. Wala din yan? Wala gid gwapo? Fair and unfair. Wala. Di, sige, dala na lang ko. Sige. Sino? Dala na lang ko. Wala. Gaya. Joanna. Okay. Jo. Sinagabuhan mo sa classroom. Si Mario. Oh, GP. Okay, 1 point. 1 point yung GP. Ikaw. Jeepy. About GP man. Okay. Ikaw, Dap. Balikan mo na lang ko kay Manumdum ko ano eh. Sa mga laki na lang, okay. Sino ang gwapa para sila? Okay, gwapa. Gwapa. Guwapa sa classroom. Tina Aguilar. O, Tina. Tina. Okay. Tina Ismaili. Ikaw. Gwapa part, gwapa. That is Millian. Pwede may extra. Si Lalabot boobs. Si Tina. Bro, Tina. Si Tina, okay. May Rosa. Yo, mangkot ka na. Hindi, si Tina. Sino, Bart? Si Tina. Tina, okay. Si Tina ang asawa niya. Pinang asawa yan. Okay, ikaw, Bart. Sino nga pa? Oo, pinakagwapa. Para sa imo, kapital tsura lang. Pwede iban. Di po na rin. Di blas mo. Balihog na Guwapa si kita. Kay. Samon. Nga sa seksyon ta nga ang mga babayi tabla. Nga ang ilang nga mga migo sa una. Nga lain nga seksyon. Nga are. Excuse me, wala mo kuya Migo yan no? Hindi ni ang buta ko. Board. Kung ang boyfriend. Sino kay boyfriend mo? Si Van. Ay, mas namin. Yung do grupo ay. Nanganong tayo nga barkadahay. Gano'n sila, board? Mo, Ner? Nakalaan niya na. Gano'n sa... Ayaw sa part. Gano'n sila, board? Don't pick flowers on your own backyard. Sabagay. Question nga, aka mo nga mga boys nga, wala ka mo, kadamo sang girls na, nagwapa sa classroom natin nga, wala ka mo gin... Kaya gamay nyo. Hindi, wala ka mong itlog. Kita nyo si... Ram, sinong pinakagwapa? Si mo sa una? Asawa niya. Taas standard. Yung pag-isip ko ba, yung mga boys na yung... Uba. Parang grabe gito sa akin. Oo naman, di ba? Kaya para sa job, ang most pinakakaladlawan nga natabo sa high school. Okay, may mana. Sa isa. Palumdok. Yung nahulog nila. Liwat ni Jessie. Liwat, ano? Hindi ko ito manulog na sa danlo. Okay na pag-usapan. Amo na to. Amo na nagali. Amo na ang adlawan mo. Ang platform sa block. Kaya gusto ka madanlog si teacher. Tapos ikaw ang nadanlog. Nung namamot mo. Sino ba teacher? Tapos nung nadanlog ikaw. Nagsuot ka na para sa talong blackboard mo. Ari, may bag mo na si Merson. Nga na sa sige lakat yung mga puganda mo kuris diri yo. Pulpen. Ang bayad di puga, boss si Jessie. Kung mabalusan. Sige na mo lakat mo ang gidamo kuris yan yo. Ginit na giduloy, way sa kabalong ballpen sa bagli ka ba? May harap ako, board. Amo itong nabatihan nyo na eh. Nga sa una, nabutang sang rules nga hindi pwede kahaboy sang rubber sa bangko. Oo. Ang rubber sa bangko. Ang rubber sa bangko, hindi pwede. Hindi pwede iaboy. Kaya tabo to, nagabuyan na kami deliver amo-amo na timing gito ya, nagkuha ko isang rubber na sa dalom ya. Ara sa dalom, ginaboy ko sa ara si Mambalak yung. Hindi nyo malipatan sa high school nga... Si Agnes mapaklas picture tatani ng usay sa blabrush yung... Wala tayong class picture kaya. Wala man to kaso kay Wala man to kaso kay Potier na malangta. Diretso. Pag-abot sa balay, diretso ginalupot.
Pagsunod niya sa Malaya. Pagabot sa Malaya, ron niya, baliya. Gusto kityan ko, gusto kityan ko. Pagkasunod daw, amutan yan, rason lang, butang na lupot. Ay, ito, kami to kadlaw ni Wawi, kay nang Soriana, kami the next day, or sinilang yung siguro, sa kabutong nga time dungan, tagurutan na. Oh, Amy Farah! Ara na! Relax na oh. Days! Ano na siya? Give it up. Bawa. Bawa. Sige na pala. Bawa. Masikid na buka, yan ang gusto. Sister, kamusta? May bana ka na, sister? Wait na board ka? Boyfriend ka mo, sipot ka lang. Oy, gani. exciting kay saya. There are times may problema ka kung ang homework left undone. Pray ka lang, huwag tawagin ka upang di pagtawanan. High school love, my one high school